Ang 33-year-old actor at model na si Dominic Carl Manalo Roque ay ikakasal na sa kay Bea Alonzo. Hindi man kasing sikat si Dominic na kanyang mapapangasawa ay masasabing nagmula si Dominic sa isang mabuting pamilya at may magandang background. Sino nga ba si Dominic Roque? The Philippine Showbiz List presents ang tunay na pagkatao ni Dominic Roque. Si Dominic ay isinilang noong July 20, 1990 sa probinsya ng Cavite kung saan din siya lumaki. Siya ang pangalawa sa apat na anak na mag-asawang Anthony Roque Sr. at Lena Roque. Ang kanyang mga magulang ay parehong negosyante. Ang ama niya, ang CEO ng kanilang kumpanya, habang ang ina naman niya, ang company president. Tumutulong-tulong din si Dominic sa pagmamanage ng kanilang negosyo. Taong 2007 ay nagtapos siya ng high school sa Imus Institute at nakakuha naman ng tourism degree mula sa De La Salle University, College of Saint Benilde. Bago tahakin ang pag-arte, unang nakipagsapalaran at nakilala si Dominic sa mundo ng modeling kung saan ay naging endorser siya ng iba't ibang produkto at kumpanya. Katunayan, ay naging modelo siya ng Cosmopolitan Talent Agency at ng sikat na clothing line na Pen Shop. Dominic on working hard for his family. Kwento ni Dominic, sa edad na labing pito na makapagtapos ng high school ay sinimulan na niyang magtrabaho. Umalis siya sa kanila at naghanap ng trabaho upang makatulong na rin sa kanyang pamilya. Hindi nga raw nawala yung pagpupursigin niya sa pagtatrabaho at naghanap kahit saan. Balik na raw pa niya na ang una niyang trabaho ay pagtitinda ng cake sa isang bake shop. Ayon kay Dominic, na doon sa buong journey niyang 'yon hanggang sa kung nasaan man siya ngayon, ang ginawa niyang motivation sa buhay ay matulungan ang kanyang pamilya. Fuel in life nga raw niya bukod sa kanyang mga magulang ay eh ang dalawa pa niyang nakababatang kapatid. Naroon ang pangarap niyang maging okay din ang mga ito at makapagtapos ng pag-aaral. Showbiz career Mula sa pagiging modelo ay unti-unti namang hinanap ni Dominic ang kanyang lugar sa showbiz. Hindi naman nakapagtataka ang pagnanais niyang pasukin ang larangang ito dahil sadyang nasa lahi nila ang pag-aartista. Si Dominic ang pamangkin ng dating aktres na si Beth Tamayo, na kapatid ng kanyang ama. Taong 2010, nang tuluyan niyang sabaki ng pag-arte sa ilalim ng ABS-CBN at Star Magic. Lumabas siya sa kanyang kauna-unahang teleserye sa telebisyon nang mapasama siya sa pinagbibidahang serye ni Judy Ann Santos na Habang May Buhay. Hindi sikreto sa publiko ang pagiging malapit ni Dominic sa pamilya ni Juday na siyang best friend na kanyang tita Beth. Katunayan nung nag-uumpisa pa lang sa industriya, isa si Juday sa gumawa sumabay at nagpakita ng suporta kay Dominic. Aminado si Dominic na nung nagsisimula pa lang ay naroon na kagustuhan niyang umarte at mag-showbiz. Pero hindi anya ito ang naging prioridad niya ng mga panahong yun. Kung maibibigay man daw sa kanya o wala ay okay lang. Ayaw niya raw ipilit ang kanyang serili. Hanggang sa nabigyan siyang muli ng pagkakataon na makabalik sa industriya matapos na makapasa sa audition ng telefantasyang Ariana noong 2012. Ayon kay Dominic, sobrang tuwa ang kanyang naramdaman nung malamang siya ang napili at hindi daw talaga niya ito inasahan. Pagtatapat pa niya na matapos kasi ang naunang kinatampok serye, ay maraming auditions na kanyang nilahukan, pero hindi man lang siya pinalad. Dahil nga rito ay naisipan daw ni Dominic na baka hindi talaga para sa kanya ang showbiz. Hindi naman may pagkakaila ang magandang pangalawang pagkakataong na ibigay kay Dominic dahil habang ginagawa ang naturang serye ay lumabas siya sa ilang TV guestings tulad ng Bandila at Morning Talk Show na Chris TV. Nabigyan siyang muli ng major role sa noontime drama series na may Isang Pangarap at Moon of Desire. Ilan pa sinilabasan niyang proyekto sa telebisyon ay ang seryeng Laluna Sangre at FPJs ang Probinsyano. Naging bahagi rin siya ng remake ng Pangako Sayo kasama ang Kathniel. Tinahak din ni Dominic ang big screen at napanood sa mga pelikulang Pagpag, Siyam na Buhay, Siklosyon at my X and Ys. Sa kanyang gwapong mukha at malakas na sex appeal, hindi naman katakatakang makatanggap si Dominic ng indecent proposals. Sa isang panayam na ibahagi ni Dominic na may mga nag-aalok sa kanya, nabibigyan siya na sasakyan, bahay o anumang ang kanyang gustuhin. Hindi naman daw sekreto sa kaalaman niya na may mga artista mga pumapatol sa ganitong setup at hindi talaga ito maiiwasan. Pero ang lahat daw ng ito ay kanyang tinanggihan. Paliwanag ni Dominic na umpisa pa lang ay hindi siya naghangad na umangat agad sa ganong klasing bagay. Nagsimula nga raw siyang walang sasakyan at nagkukumyut. Kung nakabili man daw siya ng sasakyan na luma, unti-unti niyang pinagtatrabaho ang maigi na makakuha ng mas magandang kotse. Ayon kay Dominic, ipinagdadasal niya ang kanyang performance sa trabaho na dapat galingan pa niya. Giit pa niya na sa dami ng proposal na natatanggap kahit kailan hindi niya pinag-isipang gustuhin o patulan man lang ito. As a supportive brother. Hindi lang si Dominic ang nagkaroon ng interes sa showbiz. Dahil maging ang kanyang kuya na si Mark Roque ay minsan ding tinahak ng larangang ito. Pero nagkaroon din ng issue sa pagitan ng dalawa noon. Matatandaan na taong 2015, pinasok ni Mark ang pag-aartista at inamin niya sa isang interview na sumama ang loob niya kay Dominic dahil sa kawalan nito ng suporta o mano sa kanyang showbiz career. Ayon kay Mark, di siya nakatanggap ng anumang pagbat o pag congratulate man lang mula sa nakababatang kapatid sa pagkakaroon niya ng magkasunod na proyekto sa TV5. At sa isang panayam sinabi ni Dominic na nakapag-usap na sila ni Mark tungkol dito at aminadong nagkaroon ng misunderstanding. Normalan daw anya sa magkapatid ang ganito pero at the end of the day, hindi magbabago ang magandang samahan nila, hindi lang bilang magkapatid, kundi bilang magkaibigan. Ipinaliwanag ni Dominic na ang dahilan kung bakit di niya nagawang ipromote o tulungan noon na kanyang kuya sa mga shows nito sa TV5 ay dahil sa pagkakaiba nila ng network. Anya, sinuportahan niya ito sa ibang paraan. Katunayan, sa pagtakbo ni Mark bilang konsihal ng Malabo noong 2016, isa si Dominic sa nangunang nagpabatid sa suporta rito. Maliban nga sa kanyang pagkaartista, magaling din sa race car driving si Dominic at naroon ng pagkahilig sa motorsports. Katunayan, nakuha niya ang first place sa celebrity division ng Toyota Vios Cup Season 4 noong 2017. Ang mga ito ay madalas niya ibinibida sa kanyang Instagram feed at kasama niya sa hilig niyang ito ang kanyang kuya Mark. On managing his own business, hindi naman nilimitahan ni Dominic ang mundong ginagalawan dahil maging ang pagnegosyo ay kanya ring pinasok. Saka sa kasalukuyan ay kapansin-pansin nga ang hindi nito pagiging aktibo sa showbiz. Ayon kay Dominic, personal decision niya magpahinga muna sa larangang ito at harapin ang pagpapalago ng sariling kumpanya. Bumuo siya ng sariling content creation company, ang Black Peak Hypermedia. Pagdating sa trabaho, Prioridad niya ang sarili negosyo kaysa pag-aartista. Pero paglilinaw ni Dominic, hindi naman daw niya tinatalikuran ang showbiz. Sadyang mas pinagtutuunan lang daw niya ngayon ang kanyang kumpanya dahil sa nagsisimula pa lang ito. Hindi naman daw siya bumabata pa at naroon na siya sa puntong naghahanap ng bagay na mas kaya niyang i-handle at nakikitaan niya ng magandang future. Proud si Dominic na maganda ang takbo ng pagiging content creator niya. Payo ni Dominic sa mga kabataan na i-enjoy ako kung anumang meron sila pero anya, kinailangan pa rin magtrabaho ng doble o triple. Dumating din daw kasi siya sa punto ng buhay noon pa na nag enjoy siya sa kung anumang mayroon siya. Ngunit, pwede din daw itong gawin habang naghahasal ng todo ng early 20s hanggang sa late 20s. Ayon kay Dominic, umaasa siyang makapag-retire sa edad na apat na po. Gusto niya ma-enjoy ang panahong ito kasama ang kanyang future wife and kids. Na mayroong sapat na pera kung saan ay masusuportahan na niya ang kanyang pamilyang bubuoin at matutulungan din ang kanyang mga magulang. Dominic Onay on Sayers of his relationship with Bea Alonzo. Sa ilang taong tinakbo ng karera ni Dominic sa showbiz, napanatili naman itong pribado ang kanyang buhay pag-ibig. Ito rin ang dahilan kung bakit siya ang nabansagang pambansang third wheel. Dahil sa tuwing nakakasama niya ang kanyang mga showbiz friends, siya lang ang tanging walang kapareha. Masasabing niyang sadyang naghihintay lamang si Dominic ng nakdang panahon at babaeng pag-aalayan niya na kanyang puso. Tuluyan niyang tinuldukan ang kanyang pagiging third wheel sa piling ng nobyang si Bea Alonso. Sa mga panayam kay Bea, ibinahagi niyang pinakanagustuhan niya kay Dominic ay ang pagsuyo nito, hindi lang sa kanya kundi pati sa pamilya niya. Maswerte daw siya nagkaroon ng nobyong mabait at maunawain at nagpapaligaya ng kanyang puso. Pero ang magandang relasyon ng dalawa ay hindi naman maiwasang bigyan ng issue. Nariyan ang tungkol sa magkaibang estado ng career ng dalawa. Kapansin-pansin na may kanya-kanyang opinion ang mga tao patungkol sa pagiging successful at big star ni Bea at pagiging working actor naman ni Dominic. Nauna na nilinaw ni Bea sa isang panayam na kahit kailan, hindi naging issue ito sa kanila ni Dominic. Anya hindi siya tumitingin sa estado ng isang lalaki kahit kailan at hindi rin daw Anya maintindihan kung bakit ang sukatan ng ibang tao pagdating sa pagpili ng mamahalin ay ang pagiging successful. Hindi naman ikinailan ni Dominic na marami siyang naririnig na kung ano-anong opinion patungkol sa pagkikipagrelasyon niya kay Bea. Ngunit sa kabila daw nito, ay hindi siya nagpapa-apekto sa pangkikwestiyon ng iba sa intensyon niya kay Bea. Wala nga raw siyang pakialam sa kung anong iba to sa kanya as long as wala naman daw siyang ginagawang masama. At okay ang relasyon nila ni Bea, wala siyang dapat ikahiya, ikabahala o ma-intimidate sa sinasabi ng iba. Ayon kay Dominic na isa sa mga paraan sa pagpapanatiling matatag ng relasyon nila ni Bea ay huwag makinig sa sinasabi ng ibang tao. Dominic proposed to Bea. Pinatunayan niya ni Dominic sa nagdududa sa kanya na seryoso siya sa nararamdamang pagmamahal kay Bea. Wala na nga siyang sinayang panapanahon dahil makalipas ang mahigit dalawang taong relasyon bilang magkasintahan, sinimulan na niya ang kanilang road to forever. Sa pamamagitan ng social media post, masayang ibinalita ni Bea na nagpropose na sa kanya si Dominic na naganap sa Las Casas, Filipinas ni Akuzar sa Bataan noong July 18, 2023. Lubos daw ang kasiyahan ni Bea nang marinig ang deklarasyon ng pag-ibig ni Dominic. Bumuhos naman ang good wishes mula sa mga kasamahan nila sa industriya. I-post ang inyong comments at reactions sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!